Hello everyone, welcome to my blog, Becoming Canadian. So I hope na healthy kayo lahat dyan, saan man kayo naroroon. Just stay safe. At doon sa mga paalis na, papunta dito, medyo ingat sa COVID exposure. Magkulong muna kayo sa bahay nyo dahil alam nyo na, malapit na kayong umalis. Kaya konting ingat para wala nang maging hadlang yung pagpunta nyo dito sa Canada. At hindi masayang yung pinaghirapan yung effort sa pag-a-apply, makarating lang dito sa Canada. So ngayon, ang isi-share ko sa inyo ay isa na namang job opportunities para sa mga caregiver na naghahanap ng employer dito sa Canada. Just so you know, ang Home Support Worker Pilot and Child Care Provider pilot program ng Canada Immigration ay open din ito sa mga registered nurse. So guys, i-remind ko lang sa inyo yung mga qualifying work experience sa pilot program ng Home Child Care and Home Support Worker programs. Pwede ang certification of employment o pay stubs to prove na meron kayong experience sa ganong job. Kasama na rin doon ang mga credentials kung meron kayong diploma or certificate or course sa caregiving. Isa rin yun sa makakatulong para ma-assess ng immigration ang inyong experience that you can actually do the job of a caregiver. So ngayon guys, mag-share ako sa inyo ngayon ng isa pang way kung paano kayo makakuha ng job offer, which I guess ay sa lahat ng requirements, yun ang medyo nahihirapan kayong gawin. Na-notice ko na mas madaling kumuha ng job offer sa private individual kesa doon sa mga skilled work sa mga companies. Kasi directly nakakausap nyo mismo yung employer na nag-hire at nagpapasweldo sa inyo. Just kung makausap nyo lang ang employer, suggestion ko lang, maging honest kayo, sabihin nyo ang story nyo, magbigay kayo ng background nyo, bukod doon sa na-create nyong profile na kung saan nakalagay yung mga skills nyo. Kapag nag-email kayo, i-emphasize nyo rin yun. At of course, if they are willing to sponsor, wala kayong babayaran dito kundi yung mga lalakarin nyo lang sa Philippines. Marami ng mga Pilipino na nakarating dito through this pilot and through this website. So, my previous blog regarding Canadian nanny and nanny services, mostly sa child caregiving yun. So ngayon, ang share ko sa inyo ngayon ay sa seniors at elders or elderly, yung mga matatanda naman na naghahanap ng caregiving services. So kung isa kayo doon sa mga may experience sa pag-aalaga ng matatanda, itong vlog na to ay para sa inyo. So ito ang dapat nyong gawin. So guys, punta lang kayo sa Google. So, i-type nyo lang eldercare.com. Ayan, mapupunta kayo na dito sa website na to na it looks familiar, same like Canadian Nanny. So, ang difference lang sa Canadian Nanny ay child care giver. And here, para sa mga elder care or seniors na nangangailangan ng caregiving. So, you can see here, get an elder care job. At meron dyan sa drop-down menu, live-in caregiver, live-out caregiver, home care jobs, full-time caregiver, part-time caregiver jobs. Pero syempre, ang hanapin nyo dyan, since nangangailangan kayo na employer na magbibigay sa inyo ng job offer, advice ko ang kunin nyo na lang ay ang live-in caregiver jobs or full-time caregiver jobs as long as it's full-time and permanent full-time caregiving job. So dito may mga yung mga seniors nag-advertise sila rito para makakuha sila ng caregiver. So let's say here, get an elder caregiver jobs. I-click nyo yung elder care jobs. So
just for your information, this eldercare.com is North America's website for senior caregiving. So, pag nag-browse kayo dito, you have to put the select country like Canada or USA. So, you have to choose Canada. So, search for elder care providers or elder care jobs. Canada, select the province kung saan kayo naghahanap ng, for example, you want in British Columbia. So, Canada. So, wag nyo na ilagay yung province para mas maraming lumabas sa search ninyo. So, click nyo ang individuals para sa employer yan. Kasi pag nilagay nyo company yun ng mga caregiver dito. So, skip nyo na rin yan. Availability live-in. Kung gusto nyo live-in. Pero ito, kailangan nyo i-check ang full-time. Yan. Tapos, andyan ang mga services. Kung lahat naman experience kayo, wag nyo nang yan. Ito ang importante. Work eligibility. Sponsorship required. So, i-click nyo ang sponsorship required. Lalabas na dyan. This is kung magbabrowse pa lang kayo. Kung talagang gusto nyo merong makakita sa inyo na employer, kailangan nyo mag-create ng profile. Ito, get started. Punta tayo dyan mamaya. Ipakita ko lang sa inyo itong mga lumalabas sa searches. So, yung mga featured na yan, ibig sabihin, itong mga employer na to ay nagbayad ng subscription dito. Siguro yung magandang subscription plan ang inano nila, kaya naka-featured sila sa taas ng website. So, i-click natin itong si Rashmi. So, pag makita nyo dyan, guys, sa Mississauga siya, nakalagay ko anong main duties ang gusto nila. Yan. Availability. Ito ang mahalaga. Makikita nyo, willing to sponsor, I can provide sponsorship, start ASAP. So, kapag na-contact nyo na sila, ibigay nyo na lang yung mga contact information nyo. Rather have families come to you, post your profile. Pwede rin yun. Kaya kailangan mag-create kayo ng profile. So let's say this one, si Simone G. ng Ontario, Home Caregiver Opportunity. So, andyan lang, meal prep, clean up, medication, administration, companionship, help with bathroom, personal care. Yan. Availability, willing to sponsor, I can provide sponsorship. So guys, ganun lang ang pag-search dito. Ang importante lang, click nyo yung elder care jobs, individuals, availability full-time, and work eligibility, sponsorship required. Kung gusto nyo namang halimbawa dito sa province ng British Columbia. Pero kasi pag nilagyan nyo to ng mga entry, syempre kung gusto nyo lang talagang makakuha ng employer, kahit saan, basta makarating lang kayo dito, di ba? So halimbawa yan, British Columbia. So lalabas na lahat dito ang mga sa British Columbia. So 5 jobs for individuals found. So itong si Deborah, so disabled care, so Midway, British Columbia. We are in need of 2 male caregivers for our son. He is 33, he's in a wheelchair. So dito makikita niyo yung condition ng aalagaan. Take note also, ina-accept din ang male caregivers, okay? Because most of the time, may mga lalaki akong followers na nag-a-ask kung natanggap din daw ng male caregivers. Of course, kasi yung ibang mga employer, pine-prefer nila yung male, lalo na kung lalaki yung aalagaan. So, willing to sponsor. So, guys, yun lang ang mga i-check nyo sa website na to. So, to get started, click it. So, what are you looking for? Ito yung pag-create ng profile. I'm looking for elder care jobs. Next. So, you have to put your email address. So, nakapag-sign up na ako dito earlier. So, ipasok ko lang yung email address ko. Tapos, lalabas dyan, account with this email already exists. Kasi nga, nakagawa na ako. Magla-login na lang tayo para lang maipakita ko sa inyo. So, ayun. Login lang tayo. Ito na ngayon.
So, ang step 1, yung contact information nyo na nagawa na natin. So, guys, kung meron kayong problema sa pagre-register, i-message nyo lang ako sa Facebook page ko, okay? Publish your profile. So, pag nag-create kayo dito, katulad nito, ang profile na kinreate ko dito ay i-publish nyo lang yung profile nyo dito, tapos nandito rin yung inbox kapag meron na kayong nakausap na employer. Ganyan. Step 3, apply to jobs. So, local search. Pwede kayong mag-search dyan. Ayan, lalabas na rin yung katulad nung pinakita ko sa inyo kanina. So, dito, sa pag-create dito ng profile, meron din silang mga charges. Like sa Canadian Nanny, meron silang 1 month. So, ito, dahil sample ko lang to, so ito ay ang basic plan. So, kung gusto nyo i-upgrade, kasi ang basic plan, katulad din ng Canadian Nanny, ay limited ang magagawa nyo doon, limited ang messaging sa employer. So, kung gusto nyo i-upgrade, click nyo lang yan. So, ang 1 month dito ay mas mahal kesa sa Canadian Nanny. 1 month is $12, sa Canadian Nanny $10. So, ito ay equivalent to 480 pesos. Pero kung ito naman talaga ang karir nyo, para makapag-browse kayo ng maraming employer at unlimited ang pakikipag-usap nyo sa employer, pwede nyong i-click yung 1 month. So, ito ang difference ng basic at premium. So, nakita nyo, unlimited online messages and call, so you can directly contact the employer. So guys, kailangan nyo mag-create ng profile dito para automatic sila ang kumontak sa'yo or ikaw ang mag-search ng employer. So, katulad nito, halimbawa mag-search ako ng jobs, ayan, lumabas. Kasi ang address ko, ang nalagay ko, Victoria, so may dalawa dito sa Victoria na naghahanap. Ayan, si Roberta S. tsaka si Emilia. So, pay negotiable. Click nyo yan. Yan. So, kung ako maghahanap, meron na kagad akong dalawang nakita na willing to sponsor dito sa malapit sa akin sa Victoria. At ang hinahanap nyo dito with live-in availability. What is important here, guys, ay willing to sponsor. Alam nyo, kung makakausap nyo lang ang employer at masabi nyo ang inyong mga experience, willing silang sponsor kayo, guys, maraming mga Pilipinang dito lang kumuha ng employer at wala silang binayaran. Lahat sinagot ng employer, pati plane ticket. Ang nagastos lang nila ay yung mga sa medical nila sa Philippines at ang mga sa NBI nila at yung iba pang nilang mga requirements. At the same time, nire-remind ko lang sa inyo na ang pag-apply sa home support worker at home child care provider pilot, kailangan ang education assessment at English language test. Tapos niyan guys, makikita nyo dito nakalagay, send a message to Roberta S. Dito kayo magsisend ng message sa employer. Ayan, meron siyang template dito. Hey Roberta, I saw that you're looking for an elder care provider. I think that we would be a good match. Tapos ilagay nyo dyan kung paano kayo makukontak, kung ano ang email address nyo, or Viber or WhatsApp. Bahala na kayong dumiskarte doon. Tapos isend nyo na ang message. Or pwede rin kayong mag-call with Telesafe, pero kung meron kayong subscription. So, nandito lang makikita nyo ang sa part na to, pag kinlik nyo yung profile ng employer, nakalagay dyan ang send message. By the way, marami na ako nakausap na followers ko na nakapag-start na silang makapaghanap ng employer. At yun nga, yung iba nagtatanong kung ano ang next step. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo, dapat i-meet nyo muna yung requirement. It's either ganito ang magiging strategy nyo. Kumpletohin nyo muna yung requirements, which is the IELTS language test, education assessment, tsaka yung certification of employment nyo. Tapos, habang ginagawa nyo yun, pwede nyo nang isabay ang paghahanap ng employer. Ang magiging problema nyo lang dito, kung yung employer na nahanap nyo ay hindi makakapaghantay dahil syempre kung wala pa kayong
IELTS, wala kayong ICAS, syempre maghahantay sila. Kung gusto na nilang makahanap, syempre yun ang magiging problema nyo. Dapat isabay nyo. Paulit-ulit ko sinasabi, pwede na kayong kumuha ngayon ng requirements since 2 years at 5 years naman ang validity ng IELTS at ng ECA. Kung talagang desidido kayong makakuha ng job as caregiver dito sa Canada. Alam nyo, in demand talaga ang caregiving jobs dito. Kaya swerte nyo at na-open tong bagong pilot na to. And ang maganda nito, hanggang ngayon, open pa rin ang home support worker. So, hindi pa nila nare-reach yung quota nila na 2,750 for the year 2021. So, October na, November, December. So, meron pang 2 months para makapag-apply kayo agad. At ako'y natutuwa naman dahil yung iba talagang nag-subscribe sila sa Canadian Nanny for monthly subscription para lang, unlimited yung pakikipag-usap nila sa employer. At least makapamili rin sila ng employer at marami silang makausap na willing to sponsor. At nasisiyahan sila dahil mismo nakausap nila yung employer. Iba talaga kasi kapag yung nag-a-apply ka tapos may direct contact ka sa employer, di ba? So, doon sa mga employer na hindi nila alam ang process, kung makausap nyo na hindi nila alam kung paano pag-process ng foreign worker, so, sabihin nyo lang sa kanila, ang kailangan nyo lang ay ang job offer written in the offer of employment form ng Canada Immigration. So, may specific form para fill upan ng employer. So, kapag nakuha nyo na yon, pwede na kayong mag-apply sa Canada Immigration. I-do-it-yourself nyo na lang. Merong mga nagtatanong sa akin na kailangan pa ba raw ng immigration consultant. Depende kasi yun kung kaya nyong mag-do-it-yourself. Dahil ang kailangan nyo lang naman ay ang job offer na yon. So, pag dumating na kayo doon sa stage na yon, i-message nyo lang ako or mag-comment down below lang kayo para ma-provide ko kayo nung form na yon na kakailanganin ninyong ibigay sa employer para ma-fill upan tapos mapirmahan nila. Alam nyo guys, maraming mga Filipino na caregiver na nakarating dito sa pilot na to at nakakuha lang ng employer sa mga website na to dahil nagtiyaga lang talaga sila at wala silang ginastos dahil sinagot pati ng employer ang kanilang tickets. At ang magagastos nyo lang ay yung the usual na expenses nyo sa Philippines, like medical nyo, NBI clearance nyo, yung mga paglakad nyo sa Embassy of Canada, gastos nyo lang sa pagkuha ng visa nyo. So guys, I hope nakatulong na naman tong video na to at sana pala rin na kayo na makakuha at ma-process ang inyong application sa Home Child Care Provider Pilot, which will open on January 1st. Pero i-ready nyo lang. Meron na lang kayong 2 months para isubmit ito. So, may time pa kayong mag-complete ng requirements. At doon naman sa Home Support Worker, pwede nyo nang isubmit anytime ang application nyo once na makakuha na kayo ng job offer sa mga website na sinasabi kong puntahan ninyo. So guys, thanks for watching. At for those bago sa aking mga channel, pa-subscribe na lang, pahit ng subscribe button, and click nyo na rin yung all notification bell para ma-notify kayo lagi ng bago kong video about job opportunities dito sa Canada. Good luck on your search and stay safe and God bless to all of you.